Okay, good morning po mga boss. Nandito po tayo sa Gimba. Nandito na po tayo sa susunod na project natin. Hello madam, good morning. Okay. So, nagdala na rin tayo ng mga ano natin dito, mga gamit. Tapos mga scaffolding para may deliver na. Tapos bukas yung mga materyales, i-deliver na rin po natin dito bukas. Okay. So bibili pa po tayo. So ngayon kukuha po tayo ng down payment para sa project natin. Makadaan. Oh, hindi na makakadaan yan. Ganyan lang yan. Hindi, doon. Hindi, magkakaya yan. Sa gilid. Nagdala na rin kami ng scaffolding madam. Mga gamit namin. Saan nyo na po ilalagay doon lang? Doon na lang po ma'am. Ayun. Kapag nga nagkagawa, may labahan ko na. Sige, isa-isain muna. Ang baba dyan. Taling iwan. Okay, so ito yung ano, lilipatan nila Ricky, nila Bayaw. So ito yung terrace nila. Tapos ito yung salas, tapos ito yung dining. Tapos kusina. So maliit lang po tong bahay. So kaya sandali lang po ito matapos. So, tapos yung design na ito, cove design po, lahat yung lalagay natin dito. Pati dun sa mga kwarto, cove design din po, double cove light. Okay, tapos yung cornisa na ito, isesend ko na lang dun kay Tela Sir para makapagpili sila ng cornisa ang ilalagay rito. Yan na lang po. Okay, so punta naman tayo dun sa Umingan. Punta natin yung project natin dun. Umingan, Pangasinan. Okay na? Okay na lahat? Okay na. Sige. Tara. So babalik sila Ricky bukas dito, magdi-deliver ng materyales. Sige sir. Sige ba? Sir. Kami nanggal. Kami. Pagabi pa di bangir ka site Umingan. Sir. Bye. Okay. Itiklop niyo yung ano. Mabuti. Mas maganda sir kung may ano yun. Hindi, may bigas naman kayo. Ganun. Hindi, pag uwi natin wala na. Madam, magsublida to bigat ito agsabay dan to di materyales. Doon sir. Isabay min to di materyales. Itiklop niyo ng maayos para maayos din na ano doon. Baba niya. Kasi pag uwi natin wala na nang nakatagan dyan. Baligtad. Gagamitin niya. Ginamit na nga ata eh. Open sesame. Okay, tara na. Madam. Tara mga boss. Okay, so ayan mga boss oh.
dito na tayo sumingkan, kaya lang nakawala po kami. Nasa gitna po kami ng bukirin. Highway. Nawala po kami, hinahanap po namin yung barangay Karabawan. Kabaro. Okay, so nagtanong-tanong na lang kami rito. So shortcut yata itong pinagtarungan namin. So dalawa kasi yung daan papunta rito. So sa kabila kami dumaan, dito pala yun. Yung pupunta natin sa kabilang ano ba yung baryo pala. Ang ganda ng panawin. Nagkasama natin sila Ton tsaka si Beaw. Tour guide. Tour guide na naligaw. Okay, so ayan, dito na tayo mga boss. Okay. So hanapin daw natin si Ma'am Carol Katbagan, Kagawad Karo. Sir, kay Kagawad Carol. Awang. Yun to. Saan po dyan, sir? Tara. Puntahan natin mga boss. Okay. Okay. Ayos. Nakalabas yung mga rebit. Nakalabas yung mga rebit. Nakalabas. Hindi nila nilubog. Ang lalaki ng siguro hindi na labas yung mga rebit niya. Yung iba nakalubog naman. Pero yung iba hindi. Ayan o. Hindi lahat nakalubog. Hindi lahat. Okay. Tingnan lang namin, sir. Para maano namin. Ayan. Pati dito hindi nalubog. Hindi nalubog. Okay naman itong padera. Malapit isa nito din. Parang maganda. Ang problema. Kasama ito boss, pipinto na. Itong baka. Master bedroom. Parang wala namang master bedroom. Parehas ang laki. Parehas ang malaki lang ng konti yan. Taga dito rin pa yung nagkisame, sir? Oo, Hindi nila nilabog, no? Nilabog yan, no? Tapos malaki pa yung ginamit nilang blend rebit. Yung 32. So ito yung pinapaisamit sa atin mga boss. Pintura. So ang dito, nakita ko lang dito, yung iba nakalubog naman yung blend rebit niya. Kaya lang yung iba hindi pa nakalubog, nakalitaw yung mga blend rebit. So ang remedyo dyan, kaysa mabasilyahan, babaklasin yung papalitan natin yung blend rebit, ilulubog natin. Yun ang isang remedyo dyan. Tapos kahit yung 1/8 lang na blend rebit, okay na po yun. Hindi katulad nito na 32 yung laki ng blend rebit na ginamit dito. Okay. Ayan lang. Okay, so ito namin likuran.
So malaki siya. Parang maliit lang kung titignan mo dun sa harap. Pero pag punta ka dito sa likod, malaki pala. Pag titignan mo dun sa labas mga boss, parang maliit lang. Pero maluwang pala tong bahay. Kasi yan po yung harapan niya mga boss. So maluwang pa pala doon sa likod. Kung titignan mo dito, maliit lang siyang tignan. So maluwang pala siya. Okay, so tara na mga boss. So i-text na lang po natin sa okay, message na lang po natin si Madam Crisel Vergara. Ayun lapit. Kapilyo ni Mrs. ko, baka mag-anak nila Bayaw Vergara Dukob. Okay, tara. Let's go mga boss. Balik tayo dun sa Gitnang Palayan mga boss. Doon tayo dadaan ulit. Atras na lang tayo. Okay. So ayan, dito na po tayo sa Umingan, Pangasinan. Okay, so nag-order ulit tayo ng skimming blade para sa skim coat. Ayan na. Okay. So ayan. Likod sa tilimudan. Hi, good afternoon, ante. Abay, mag-anak niya na. Yan, sige, natanda. Okay, patukan mo. Okay, so dito mga boss, nagano pa rin tayo, nagtatanggal ng mga blend rivet. Pinapalitan natin ng nakalubog kasi yan, yung ulo ng blend rivet na ito nakalitaw. So ibinabaw natin. Kaya makikita nyo nagbabarena sila. Okay, so bago natin masilyahan, para hindi masyadong yung masilya natin, para hindi maaksaya, para hindi makapal. Kasi pag nakinapal mo yan, pwedeng mabakbak din yung masilya natin. Okay, so dito nakapag-wrap na sila. Okay. Okay, so punta tayo sa taas mga boss. Tignan natin mga natapos. Okay. Naipinis natin yan? Minsan, Ha? pati amin na. Ate, madipay na. Ay, sarang ko sir. Kaya ako pinapili. Ata, pati ata na. Hindi pala ugod-ugod na eh. Ate sir. Kalatin eh. Anda pala ugod-ugod na. May mga ano pa rin. Ito, Napinis natin sir. napinas natin yan? Kurang pa eh. Okay. So kulang pa ito ng finish. Ano ko ka magpimpinis kan? Well, may mesak mo sir lang ng Pilipinas. Surat. Sige. Okay. So wrapping pa lang ito. Okay.
So yung pinangmamasilya natin dito, boral tapos may stick wheel po siya. So pwede rin po yung hardy patty. So yung iba naman epoxy A and B. So yun po yung gamit nila. So dito nag-skim coat na po tayo. So meron po tayong pang-wrap na skim coat dito mga boss. Wrap standard. So pang-wrap po yun. So pagkatapos ng wrap, papahidan po natin ito ng yung super fine. Okay. Okay, so dito naman sa labas mga boss, napahiran na po natin ito ng Flexiban, yung waterproofing po natin. So boysin po yon, tapos haluan mo ng ano po siya, ng ano ba yung semento. So haluan mo siya ng semento. So pagkatapos natin mag waterproofing, nagpahid naman tayo ng nag-apply na po tayo ng skim coat. So ayun mga boss, oh. So makikita nyo, iba na yung kulay ng wall natin. Iba na po yung kulay natin, kulay mas dark po siya sa dito kung ikukumpara mo dito sa semento, kasi nalagyan na po natin yan ng waterproofing. Okay, so skim coat na po sila mga boss. Standard yung unang papahid nila dyan, tapos pagkatapos ng standard yung super fine. So Grand Aces Venture yung ginamit nating skim coat dito. Okay, so gumawa na rin ako ng vlog doon tungkol doon sa skim coat na gamit natin. So andun rin po yung ano natin mga boss. Andun din po yung contact number ng pinagkuhanan natin, si Bayaw. Okay, tara na mga boss. Ayan, oh. Okay na. So baka next week matapos na nilang skim coatan ditong labas, doon naman na tayo sa loob. So tara na mga boss, let's go. Okay, so ayan, pauwi na tayo. So dumaan tayo rito sa Burgos Paniki Project. Ayan, gilat pa doon nante. Okay, so ang ganda na, oh. Ikabit na yung mga boss, PVC. Ayan yung PVC natin. Ganda na. Ayos. So nagtatiles na rin sila rito. Mag-umpisa na rin sila mag-tiles. Ayan na. Okay. So ito, kukulayin natin ito mga boss. Dito sa kabila, tapos na rin. Tapos na rin dito. Okay. Sobratan dapay. Ha? Ay, dapay. Atoy, awampay. Konti na lang to. Okay. Ayos ah. Laser ah. Ngayon ata. Ano tatak na ata? Ha? Laser level. Ayahay. Naita ata. Baka gustong mag-sponsor ni sir. Baka naman sir. Sir Johnny Fernando. Baka naman sa laser level. Okay, joke lang. Mahal yan kasi mga boss eh. Okay, so ito po yung isa. Okay. Ayos. Okay. Doon sa mga boss, sa kabila, sa Pusurubyo, kulay gray naman yung inano natin doon. Yung nilagay nating PVC doon. Okay. Ganda na. So dito hindi pa sila nakapagmasilya. Ay, nakapagkornisa. Pati dito.
So, andito pa lang silang banda. Pero dun sa may terrace, nakapag-cornisa na po sila. Ayan o. Nakapag-cornisa na po sila. So dito, masilya na lang po rito ang kulang. Okay. So ang susunod na gagawin natin dito, pintura po tayo. Magpipintura po tayo ng ceiling, tapos wall, tapos yung partition dito. Yan po yung gagawin natin. Susunod. So yung nilagay na ano po rito, nasa 60 by ano yun kuya? 120. 60 by 120 yung nilagay nilang tiles. Okay, may design po yung ano. Bali, adhesive na po sila. Adhesive yung gamit nila, hindi po sila na dry pack. Porcelain. Porcelain siya. Okay. So yung mga kamag-anak ni sir yung nagtatiles dito. Okay, so makapansin nyo, parang spandrel din yung pagkabit natin ng PVC panel. So kung parang ikabit yung PVC, yung ano, yung spandrel, ganun din yung PVC panel. So gumamit din po tayo ng rivet dito. So yung ibang ginagamit nila dyan is screw. Ini-screw nila. So tayo ang ginamit natin, rivet. So okay naman yung ano niya. Okay naman, makapit pa rin naman kay rivet mga boss. Okay. So ayan lang. So duman lang po tayo rito para i-update tong project natin dito mga boss. Oy, nagagabala pa si Mother Earth. May merienda. Oh, hinihintay nyo. Saan na yung ano? Upuan dito? Oh, yung upuan dito. Saan nyo nilagay? Okay, so nagpamerienda ulit sila rito mga boss oh. Sana all. Sana all may merienda. Ayan oh. Merienda. Oh, merienda. Hindi, naibusan. Dito lang, may tubig ko na dito eh. Sinigyan pa ko ng tubig eh. Diba? Nalala ko yung gusto nito yung ginawa namin nung pandemic sa Batangas eh, sa Laya. Ganto. Oh. Okay, tara na mga boss. Let's go. Kita ka ata ah. Uy. Kita ka aja eh. Maganda ba kasi pailalangan ah. Okay. Madam Jocelyn. Gawin. Nagbit tayo balay mo niya. Nagbit. Kurlisa lang kalay, simple lang kurlisa. Ah.